Hello guys, maayong hapon. Maghimo ta karon og torta nga ginaling nga baka. Ara mong ground beef. Mali akong mga ipang sagol, panghiwaon pa ninako. Yan, dayon, onion powder. Then mara naman naghinay-hay, kintitan. Garlic powder, itong salt, egg, black pepper, ako ning kagalingon nga version. Okay. Oh my God, kaamol. Kaya bugat akong pamato. Nagyan ng init na ginawa. Kaya mahuman ko plancha. Guys, diyan na humana akong andam. Sibuyas pambay, ahos, patatas, at salad, carrots. Magandang pagkawal. Okay, kini. Dili na natin. Tapos, nagdagan do akong damas. Siguro dito na nakuhot dun. Oops. Nakani, ang akong recipe. Karong gabi una kayo kasi nila ni uli. Diop niya. Kung diop siya, ako ang musagod sa iyang trabaho. Dili tanan, pero kasagaran. Tadas. So, karon
kuha ko ng init nga ng tubig. Parang kumok siya. Hindi. People now. May nga garlic powder. Tapos hindi na baho eh. May lang. Kaya ilang yung baho. Ako lang ibutang diri ang itlog. Tingnan natin magtarong ako kay kung ang bigas na ako kamit na ako sa cellphone. So pasensya na ako sa nang tarong ako kay. Dikan pa kay sombra. Gamiton lang anak ko ma. Nag-add tag usa ka pagon nga tuyo kay maragtabang ra nya dayon luspad ra sad. Silver swan. So karon magpaanday na ta. Okay. Chicken para sa amang iro. And rice. Hindi lang ako gitakan kay damay raman. Kasi wala na lang ko ng rice cooker. Rice cooker Japan siya pero naguba na ang iyang kuan. Ang ating gigamit is Manila Premium Coconut Oil. Ayan. Hindi pa din mo yung hanggang. Ara. Kung siya ka kulma 8 nakamandalik usa. Siya masunod. Ito na soya ng bagi. Pwede na ba? Uy. Puti pa. Puti po siya. Tapos gagamayan kayo. Okay, nag-brown siya. Ngayon, ito bago na ako na. Oops. Oh, diba? Nag-brown siya. Ito yung isa bago na. Ako lang sa balikin. Para maluto. Balik ko yung liquid. Kami na. Pwede ko siya. Pawisa na niya is sweet chili sauce. Tapos, pili lang.